Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Cherich TV and my channel is all about food, fashion, lifestyle, travels, informative, and tutorials. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po kayo and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. So, for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano tayo maglalagay ng profile pic sa ating mga YouTube channel. So, first, punta tayo sa YouTube. And then, in the right side, ayan, dito tayo sa profile pic natin. So, i-click natin siya. And then, punta tayo sa your channel. And then, pag nandito tayo sa channel natin, i-click natin yung 3 dots dito sa right side, in the upper corner. And then, punta tayo sa help and feedback. So, dito, describe your issue. So, iti-type natin dyan yung kung ano ba yung kailangan natin. So, kailangan natin is yung manage your channel icon. So, ito siya guys, manage your channel icon. And then, scroll down tayo. So, pupunta tayo ngayon sa Google account setting. So, dito lalabas na yung name ng channel natin, saka yung profile picture natin. So, ngayon, papalitan natin yung profile picture natin. So, lalabas yan, change. And then, dito, meron tayong upload photos. And then your photos. Tapos dito, nakalagay, drag a profile photo here. Or select a photo from your computer. Pero guys, mobile phone lang ang gamit ko. So, i-click lang natin to. So, lalabas tong mga to. So, punta tayo sa files. So, pipili tayo dito ng ating mga picture. For example, ito. So, mag-upload na siya. And then, to crop this image, drag the region below and then click Set as Profile Photo. So, itadrag lang natin to, yung line, yung square. Yan. Sakto sa ating profile pic. And then, once na drag na natin yan, punta tayo sa Set as Profile Photo. So, ito na siya guys. Nandito na siya. So, i-check natin ngayon kung napalitan na yung ating profile pic sa ating YouTube account. So, ito na siya ngayon guys. So, ayan na siya guys. Andito na yung profile pic natin. So, ganun lang din siya. Once na, for example, na wala pa yung profile pic, so, ganun lang din ang gagawin natin. Same procedure lang doon guys. So, ganun lang siya ka-simple. So, ayan. So, shoutout nga pala kay Yang Kusaga dahil siya yung nag-request na gawin ko tong tutorial na ito. So, ayan na sa'yo kapatid. So, sana magawa mo ito sa iyong profile, sa iyong YouTube channel. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo and i-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. So, thank you guys for watching. Bye! Like a Hellcat.